tinatamad kayong bumili ng foil, may dahon na saging, yan, balot nyo sa saging, iniyaw nyo, yan, tapos lagay nyo sa kawali, yan, no? Try nyo mga lods, ano, iwas usok, ano, iniyaw na tilapia sa kawali, yan, no? Yun, no? Parang naiyaw din, no? Wala kayong foil. Yan, gamit kayo ng dahon ng saging, kawali, panghiyaw. Ano? Diba? Ano? Ano? Tapos, ano yung sausawan, no? Dalayap niya, mangkin, soy. Dalayap. Con toyo.